amo yung kadi mga idol nga iti lasod iti manong aldaw akat nangimaton iti dolyar ket kagidda na dayta mga idol aket syempre kamo tayo no anat agbaling epekto na detoy dolyar mga idol. So Idol Glenn imbaga bigat mo. Okay, naimbag nga bigat mo, wet. Okay. Naimbag nga bigat ka, di siya aming nga deng-dengeg ka deto'y IFM. Madanto kasi nga kwata yun. Segment tayo, programa before tayo nga hard news. Hard news talaga, di ba? Oo. So Idol Glenn, anak gamin nga talaga iti parang effect. Iti panagnato iti dolyar kontra piso. At actually, syempre siya, content creator na Kwatapadam. Syempre, maragsakan na kasi data 59.22 pesos kat apo dakkel. Data may isang blessing ka digijay content creators kasi isudaket ag sel duda iti YouTube kun syempre meta. Digijay basta digitay ko dapat digijay TikTok kada digitay ko ngam dolyar ti kwada. Actually no talaga nga dolyar ti pagsweldo dakkel data. Ay, dakkel nga talaga no kuma 1,000 mano day no ka kuntar 1,000. No 1,000 times 5,900. Wait. 1,000 times 59.22. 59,220. Wow. So dakkel. Ngem I think no ni meta nga mi ket nagdakkel mo ti kisayan na kada tax na. Ti tax na sa 20%. Yes. Anyhow, anong effect na iti Pilipinas being DJ piso kot na han unay na balaw rin Idol Glenn. No haan nga na balor data. Syempre maapektaran digitay amin nga kwa digitay gasolina kada kwa digitay makmakan. Syempre anya deto yan. Ag nga tumuti gasolina data. Di no ngumato gasolina ngumato ti magagatang. Apo, siyempre katantay mo nga dolyar. Supay. Diba? Actually, no, ngamin adaday kas jay Idol Glenn. Akit parang among gayam idi, tinebal palabas. I mean, idi hanak pa siguro. Pas ngayon, or ubingak pa idi. Akit na balor talaga piso. Piso magagatang ka ti, magatang mo, biskwit, kada, candies. Nangina no kwa ti imported goods. Nangina ti imported goods. Aglalalo no kas pagarigan ti alalaan tayo nga actually dati nga Pilipino nga minhan tayo nga relay iti local kwa tayo na duma makita yung agim import tayo ti oils agim import tayo ti food nga digitay important tayo tila ta nga sibuyas basta vegetable kan ngem amuyo no kumaada bukod tayo nga anya dito yan tekas la bukod tayo nga garden yes. At least makatipid tayo di ba? At least akot makaana tayo sa ako na ni Sir Alvin Gawiran Robiñol. Good morning mga idol. Good morning Sir Alvin. Sir Alvin nagwapo talaga ni Sir Glenn makamurmuray at talaga kunahan na di namin di ba? Di ko na to yan nagijay negative effects na no ate nangingin ako ti imported goods sila nagijay gadgets ngumina ngumina tilugan spare parts mo. Then what if Idol Glenn one day ket datoy mismo nga piso na balbalor ng dolyar ay day jayan amo yubo di kami diba? Ngem narigat din na. At kada tayo sa trillions ti utang tayo ti Pilipinas. Ngem amom ka digijay first world countries digijay ti problema ti first world countries lalo ka digijay nagbabak na kwa awon utang daya di dapay amo ti pangikab kami na ti kwartada. Okay. So iso nga itata mga idol no inagsadyay super intadyay latan intalatan European countries ayun kadigijay anyhow nanginamot ti cost of living dyan iso kids lang di ba ngam anyhow mga idol tego na ako no adati dolyar mo tatan or kadagiti sumarsar nung aldaw pa ito bagatwa na Idol Glenn dito 59.22 di tayo amo at siguro dito kat epekto na dito mapaspasama nga ada gubgubat ito ada digitay
Di mo kada mo nga. Apay gayem nagatad ti dolyar ko nam. Kasi Apay. ti dolyar isu ti kasla ti ususaran tayo nga deposits tayo. Idati gold idi. No adu gold mo mabalim mo nga deposit ti ko. Itattan ti per ko mabalim mo nga isu ti usarum deta dolyar nga isu ti Yes. deposits mo. Going to that Idol Glenn, going to that topic, dato dolyar kasi akit siyempre no ikaijayanta mismo nga nagapuan na naina talaga. Di ba nag-uutang 100 makakatakat adun. Di pa nag-uutang tayo pa iti adautang tayo. Nung mato man ti dolyar, hindi aguutang tayo iti sa bali nga iti US ko man. Di ba Wala siguro ya. basta tapos ngimi naman ti dolyar. Hindi ngimi naman ti kasilakwanan. Interest na dyan. Isupoy. Okay, so diba? dito mga idol no, dati dolyar mo data. Enti, okay, Oo. ada DJ ti negative na. Ada ka nung positive effect Oh, na. what are the positive effects nga ron? Mas malaki daw ang value ng OFW remittances. Ay, wena. DJ ti may sangan mangpatpadakil pa iti mangpapapigsa ti ekonomiya Ekonomiya. tayo. Siyempre no dumakkel ti dolyar agi patulod da at adu ti makitaan ti Pilipinas. Ako. So nga, di ko na ako na idol Glenn, inatagpas ko karagit yung Hawaii ano. Dati pa ni ada kanupay may isa. Mas competitive yung mga exports natin. Di ko mag-export tayo ti bawang, ag-export tayo ti tabako, ag-export tayo ti napigsa deta. No kaila ko deta dakkel at ag-export ka ron dolyar ti manggatang kasi. Ay, wala. Ano talaga nga maalam tayo na kita. So nga, di kita ada dolyar na to or the next days. Ingay tagpasukatin mga idol kasi ada posibilidad na nga bumaba data. Ada pa may isa. Wen. Di pa may isa. Adi maba talaga manin. Di maba na. 59.22 edita tan 59.09. Okay lang 59 pa lang. At least 59 pa lang. Nangina pa lang deta. Di may isa pa gayam nga positive effect na ya. Dito tatatigi jay may DJ investors di taga Ay, abroad. wen. May da dito tanalaka nga Tanalaka. DJ. Anya DJ yun. Gundawayan da DJ nalaka. Ay nalaka gayam DJ Oh, tatao. di ba? Di ba? So, Sa kasi nakayo ti, tulian ano na. di ti epekto na. So nga no daduma di yung pampanunutan di kayo negative effects. Agusar kayo ti positibo nga way nga anya day usarin nyo dito yung pinagngato ti dolyar nga In a nice inspirasyon. way. In a good way. Diba? Di ba? Di kita tatawa amin itan. Content creator dan. You go for monetization. Which is kita tantanangin nyo di ipopost nyo. Hadmen nga DJ ko ate makaperdi ti salunat. Kung makaitan ti bad spirit. So nga iwag-wag ti bad spirit. Actually you do agusar ka ti social media nga for good vibes ken para anya dito itap nagbaling ka nga influencer nga nasingpet. Di amin ma-cerviclet ran ken mamarita sa Guda Cortez manipod ng Baran Bakara at ka ti dolyar yon ma'am sir. Ay, di Eric kay- Paramel Estavillo. Actually di kay agdeng-deng nga data abroad me apo Ag-share kayo, apo, anya dito yan mabalinda kami nga ikanti dolyar. That's the best way. Namamas ko po. Namamas ko po kami. Very Merry Christmas po sa Kada kay aming nga sila pa. Okay, anyhow, Idol Glenn. Okay. That's it for dollar report. Kabayatan na. Ay, kablawat man na po. Dagitay taga Ilocos Norte Police Provincial Office. Happy viewing kada kay aming nga sa kapada. Muka dagitay pupulisidad ta po nga aga dengdengeg. Kabayatan iti panagpatrulyada. Irata agundaw. Alakat ibasam deta may kadwa nga trivia Idol Glenn. Go ahead. Ayun, nakadi. Ito in ito yan ano okay. tayo. Okay. Go Okay. ahead Idol Glenn. Anya titribya tayo dito eh. Ay, ano titrib? Ay, dito eh. When? Apay. Alam niyo ba na ang daming Filipino na pumunta sa isla ng Hawaii taong 1906 para magtrabaho sa sugarcane plantation na tinatawag ngayon na Sakada. Oo. Sa taon-taon din na ginugunita ang Sakada Day dito sa isla ng Hawaii, doon sa isla ng Hawaii tuwing December 20. Ay, meron palang gano'n yung Oo. sakada. Alam niyo ba kung bakit naging Sakada yan? Bakit? Kasi hindi ka noon una na nga panawin. Nung mapanda hindi ko, at daday sila barkuda
Oo. Tapos di kito taga Bakara, di ba? Asi nagkumati ko. Oh, may kayo, nito yung DJ Hawaii. At Hawaii. ito, apay niya dita. Di kita do mga mapan, nakasaka-saka da. Iso nga saka da. Nakasaka-saka di kita. Awang bang isot lang. awang pa bitsuk ide. Oh. Sumot lang May kaya isang maya. kasakada. Oo. Alawen mga idol, nimbaga bigat ken ka Daisy Juan ken Marites Tolentino Liana. Mga idol, ito tuloy ito. Tigiti dadon tupay damdam magkalpasan dagito yung pamalagip. Mali po dito ay pagdengdengan nyo. Ken paborito yung FM radio station 99.5 IFM Lawag. Dito iti IFM News mga idol. Oras 5:57 in the morning.